kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Bagong bukas na parisan, dito lamang yung matatagpuan sa may Sungkoy, Kalasyaw, Pangasinan. Tara, ako inyong samahan at ito'y ating titikman. Hay! So yan na nga mga ka-adventure, balita ko mayroong bagong bukas na parisan dito sa aming barangay. Kaya agad-agad naman natin pupuntahan. Kasama ko na naman si Lingmo. At pagkalipas ng ilang minuto, andito na tayo sa may Yob's Pares. Malapit lang to sa may arko ng Welcome Sungkoy at katabi lamang po ng Cebuana Luelier. At ito na nga ang kanilang mga menu. Pakipos na lang yung video para makita nyo. So yan na nga mga ka-adventure, ito na yung kanilang pinagmamalaking Paris dito. Minikos-mikos na nga ni paring Jobs. Amoy pa lang, nakakatagam at nakakagutom na. Bukod sa Paris mga ka-adventure, mayroon din silang ditong mami at saka lugaw. Kaya naman minikos-mikos na naman natin yan. Anto ini bagay at Paris na Joy. Samit singa si JB. Agay. Shoutout kay Jericho. Jericho Peralta. So yun na nga mga ka-adventure, nag-order na rin tayo. At ang in-order nga natin ay ang beef mami with egg. Kaya sa mga katulad kong Paris lover dyan, hindi na rin kayo lalayo dahil mayroon na rin dito. So yun na nga mga ka-adventure, timplahan na natin. Lagyan na nga natin ng mga pampasarap para lalong sumarap. Ay, quality ya quality. Nilagyan na nga natin ng bawang, paminta at chili oil. At lagyan na rin natin ng kalamansi, kunting pampaasim. At napapakaway nga natin yung isang customer nila dito. So yan na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may exciting part. At bago nga natin kainin mga ka-adventure, minikos-mikos muna natin. Tara, kain tayo. Sa unang kagat, syempre, thank you Lord agad. Napakalasa, napakasarap mga ka-adventure. Kaya naman pala mga ka-adventure, hindi lang taga rito yung mga kumakain dito. Dinarayo pa ito ng iba't ibang barangay dito sa aming bayan. Yung kanilang mga mami at Paris dito at lugaw, mayroon ding iba't ibang topping tulad ng chicharong bulaklak, laman, utak, mata, chicken and beef. For as low as 30 pesos mga ka-adventure, mabubusog ka na dito. Anli sabaw pa, saan ka pa? Ay, kumusta yung lugaw ta dyan? Masarap. Masarap. Ano? Masarap? At babalik-balikan. Kaya kung natatakam ka na mga ka-adventure, tara na dito at huwag mo nang pigilan ang sarili mo. Yayain mo na ang iyong mga katropa, barkada, katrabaho, isama mo na rin ang iyong jowa. Dahil dito sa may Job's Pares, ang kanilang Paris ay walang kapares.